Yun. Ayan, dito tayo ngayon sa Bonbon. At may pipick upin lang tayo dito na item. Ayan. Napakaganda dito. Ito sa pamahalaan ng Bonbon Camarines Sur. Dito tayo. Ayan, basketball court. Ayan, napakaganda oh. Pa dito. So, piyesta lang ata dito eh. Ayan. Kasama natin all the way si Snicey 125. Ayan, ang ating motor na ay iniingatan lagi sa pagmamaneho. Ayan, shoutout sa mga taga dito sa Bonbon. Shoutout sa inyo lahat. Montage naman mamaya. Biyahe na tayo pag nakita na natin yung yung item. Uwi na tayo. Peace. Peace out. Yun. Uwi na tayo. Pick up na natin yung item. Yan, shoutout sa mga taga Bonbon. Maraming salamat. Yan, gaya tayo. Dito tayo sa San Fernando para deliver na to. Pick up natin. Meron sa unang muna tayo. Wow, ito yung market na ng Bonbon. Ayan. Ito. Ito, shoutout sa'yo. Napaka mga tao dito. Napaka-busy. Mga tao. Simbahan sa kanila oh. Yes sir. Kaya maraming salamat to the Lord at ay binabayan sa ating biyahe. Napakaganda ng kalsada dito. Dito eh. Kuya, kung galing kayo Naga ay lang dito, 10 minutes. 10 minutes ang biyahe. Napakalapit lang. So, yung pumunta dito sa Bonbon. Pabalik na ako ng Naga. Ito kasi yung papunta kayong Calabanga, yan na sa left side. Sa left side ko yung papunta Calabanga. Papunta naman kayong Naga, sa sa harap. Yung pinakamalapit dito ang for pero tayo pwedeng bumangking eh delikado. Parang ulan pa.
yung kalsada na maganda. Shoutout sa mga taga-Magraw. Shoutout sa inyo. Sa inyo. Ito, medyo mura yung gas. Paano na tayo ng daan dito? Bibili ng mga pangkat sa pagkain sa mga Magaraw. At pa. Hindi guys ko dito, hindi ako nakapag dito eh, nakapag-vlog. Ang bibili dati yung motorcade. Bakit dito? Shoutout sa mga ganito sa Magraw. Ang tips lang po sa mga mga ganung bagay na mag-pick up kayo ng check muna ninyo kung talagang kompleto yung mga nila. Check muna nyo bago nyo bayaran kasi mahirap na eh. Kayo madali ng discount. Bakit nyo check muna. Mga tupado, shoutout sa mga tupado. Meron din tupad. 3,000 din yan. Yan, may video. Shoutout sa mga taga-tupahan, mga tupad. Malapit tayo ng Lumigo. Ganda ng mga bahay dito. Ayan o. Naga City na. Naga City. Thank you, Magraw. Tayo panama na. Nandito tayo sa bayan ng Kanaman, Camarines Sur. Ayan. Kanaman, kapsa na tayo. Tayo sa Naga City. Harap ang treks dito, napakaganda ng kalsada. Kaya nalibot
nag-label ko na kayo sa second district ng Kamsur. Ayan, Kalaman, Magaraw, and Bunbon. Ayan, maraming salamat sa mga subscriber natin dyan. Huwag niyong kalimutan, i-subscribe ang ating YouTube channel. Thank you mga tabla. Salamat, mariners na. Ayan, shoutout sa mga mariners. Shoutout. DPWH na Kamsur. Ayan. Tayo sa Baras ka naman, Camarines Sur. Ayan. Baras. Diretso na, pupuntang Naga. Ayan. Maraming salamat. Lagi na tayo. Bilis na. 3 minutes lang. Lalapit tayo sa Naga City. Alright. Dati na nag-aaral ako dun sa Mariners, dito ako lagi bumabalik. 6 months na balik dito eh. Ayun, touchdown Naga. Ito na sa Naga City. Ayan. Tayo sa Sea Oil. At dito ko na rin tatapusin yung vlog natin for today. Maraming salamat sa mga subscribers, followers. Ayan, sa Angkas Bicol. Big shout out. Maraming salamat. Ingat nyo palagi and ride safe and stay safe and peace out.